Toby, ano ba yan? Marami na yan. Lapit na. Pambago. Lapit na, Fiona. Toby, ano? Hindi ka na nakapuo. Toby, ano? Toby, bilis! Kaya mo yan! Bago mag-Monday, mananalo na dyan. Panalo na to, oh! Malapit na malapit na. Na-stroke, na-stroke. Wait! Ito matindi, oh. Oh, ha? 24 hours later. Nalo na. Yun na. Oh, may libre kang ganito. Yun, oh, dami. Oh, dami. Yun na. Yun na, yun na. Lagay mo, ayaw! Oh, ganda ng pagkalagay. Alam mo kung saan ko ilalagay yan, ha? Sige, pala, oh. Wala. Ang dami, oh. Dahan-dahan baka matapon. Dahan-dahan baka matapon. Dahan-dahan. Dahan-dahan, dahan-dahan. Oh, dahan-dahan lang. Oh, yeah. Oy, naku. Dahan-dahan, dahan-dahan. Ay, ay. Tama na, okay. Oh, dami. Sayang. Ang dami. Dami, oh. Ay. Wala na, oh. Okay na, okay na. Dali na si Paul. Yun, oh, yun, oh. Ang dami. Ayan, ang dami, oh. Angat mo. Angat mo. Sige, palahin mo. Buhatin mo. Yan, yan. Husay. Yun lang pala. Oh, dami. Sayang, nahulog yung bayan. Kasing kwento. Sige pa. Tignan mo baka nabutas yung bote. Sira yung bote. Oh, sino pa? Si ano? Si Dudang. Si Dudang saka si Niknok daw. Parang may sama sa Okay. Di bali, may... Get set! Go!
Napalo na yung pa. Walang palo ng itlog ng iba. Walang palo ng itlog ng iba. Yung itlog mo lang. Walang palo ng itlog na may itlog. Namamalo. Kung yung itlog... Oh. Oh, yung itlog mo lang ha. Ay, Wasak na wasak yung itlog eh. walang kapal na. Hindi pwede kapain. Wala. Kaliwa, kanan. Sige. Harap! Parap, parap. Sama mo na ATM. Push mo na! Ay, dami! Dami oh. Sayang. Nahulog. Nahulog yung wala. Push! Oh, push! Yan, busa, busa. Busa. Nabingi na yung player. Ayos, ayos! Nabingi na yung player. 50 po. Oh, laki oh. Di na ano. Push na! Ang dadan! Ano? Oo. Sa kabila! Ibangin! Oh, Sige, push! oo. Binuhos sa paa. Binuhos sa paa. Binuhos sa pa eh. Pagbigyan nyo pagka senior citizen. Iba na yung pinuntahan niya. Diretso lang po.
Basag. 50. Basag agad. Ang ito. Parang isa tayo na. Dami oh! Ayaw! Nakadali ng 20. Ayos. Sagad po, sagad. 1.5 oh! Oh, 1.5. 1.5. 1.5! 1.5. Ay, suspita. 1.5. Si Mami Azula, Mami Azula. Mami Azula. Open the door. Open the close. Sabi, ano sasabi mo? Ha? Okay lang. Hindi ka naman nahirapan niya sa laban. Gusto mo ng sopante? Meron doon ka? May sopa doon. Damdama. Second round, second round. Tapos talaga. Si Lolo. Makainin na kayo siya. Ano ba yan? Picture o video? Kondisyon. Kondisyon muna tayo. Hoy! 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 Good. Hoy! Paul, pag hindi mo lang na-edit yan ha. Ang haba ng kuha mo ha. I-edit mo yan ha. Montage daw kasi lang. Wala yung mga nasa Oy! Parang nalugi. Kawawa naman. Oy!